Good morning guys, kamusta kayo? So it's been a while since I last posted my YouTube video. So marami ring ganap sa aking personal life at nagstay kami actually for 2 weeks sa Amadeo sa Cavite. At dala ko yung GSX 150 doon actually. Yung nga lang hindi na ako nagkaroon ng time para ma-videoan or ma-vlog yung pagbiyahe ko doon papunta o pauwi. Pero anyways, we're back at home. And for this video, mag-share naman ako ng mga tips sa inyo on how to care for your motorcycle and for yourself as a rider in this rainy season. Let's go! So we are living in a tropical country na madalas umulan, madalas magkaroon ng mga bagyo. At ano nga ba yung mga pwede nating gawin para maalagaan yung motor natin kahit tag-ulan at pati yung sarili natin? Okay, first and the most obvious one is yung raincoat, kapote. Marami iba-ibang style ng kapote. Meron yung poncho na isang buo. Meron ding two-piece kagaya nito. Ito guys yung kapote na nabili ko sa Japan. Kung napanood niyo yung Japan video ko. Dual one, two-piece raincoat siya. Na actually hindi ko pa rin nagagamit hanggang ngayon. Since bihira akong lumabas kapag umuulan. Pero yan, definitely must have kapote. Laging ready. At dapat lagi tayo may baon ngayong tagulan. Okay, next naman is yung kapote na para sa motor ninyo. So ang ginagamit ko ay Motowolf na motorcycle cover. Ang size ng nabili ko ay triple XL. So yan, kailangan nyo ito kapag yung garahe nyo ay walang bubong. So just make sure na waterproof yung mabili nyo na motorcycle cover. At napakalaking tulong sa akin ito guys since yung garahe ko ay walang bubong. May mga pagkakataon nakakahugas ko lang ng motor, biglang nagbabadyang uulan. So tinatakpan ko na lang kagad. So yan, pero kung may bubong naman yung garahe ninyo, optional na lang to. Depende na lang sa inyo kung gusto yung maglagay pa ng cover para sa motor niyo. Okay, next naman guys is yung anti-fog film na nilalagay sa visor ng helmet. So kung mapapansin nyo itong KYT TT Corse, yan, ito very common na helmet to, no? Kung mapapansin nyo yung visor niya, merong provision. Meron parang bilog dito sa side na to at sa kabila. So lagayan to guys ng anti-fog film or yung mas kilalang brand, yung Pinlock. Para kapag bumabiyahe kayo ng umuulan at sinara nyo yung visor, hindi magpa-fog yung visor ninyo. So pakita ko sa inyo guys, dito naman sa Shoei ko, meron na tong anti-fog film nasa loob. So tanggalin natin. Okay, so ito siya guys. So parang ganito yung itsura nun, yung nilalagay sa mga visor. Ito yung visor ng Shoei, tapos ito yung anti-fog film niya. So yan, ganito yung itsura niya at malaking tulong to guys, yun nga kapag maulan, tapos sinara niyo yung visor nyo, di ba naghahamog. So nawawala yun, na-eliminate niya yung fog kapag meron kayong ganito. So hanapin nyo lang yung specific na model ng anti-fog film para sa model ng helmet ninyo. So search nyo na lang, depende sa model ng helmet nyo. Okay, so next naman is yung maintenance ng motor kapag tag-ulan. So kung ang motor nyo ay chain driven, di kadena, it's very important na malinis siya ng mas madalas ngayong rainy season. So ako, as you may know, I'm using Mototech chain cleaner tsaka Mototech chain lube. At yun nga, mas importante na dalasan yung maintenance natin sa kadena kapag tag-ulan. So kung kapag summertime ay naglilinis kayo ng kadena mga once or twice a month, kapag tag-ulan na at lagi pa rin kayo bumabiyahe, kailangan yung dalasan yon. Siguro gawin nyo ng mga once a week ang paglinis ng kadena. And to make sure na mas tumagal siya. Hindi kalawangin at hindi masira agad. So para naman sa mga naka-scooters, it's very important also to clean the CVT o yung panggilid. At pinapasok pa rin ng tubig yon kahit may cover siya. Lalo na kapag minsan ay nadadaan tayo sa medyo malalim na baha. So napaka-importante rin na linisin nun yung pulley, yung torque drive, yung clutch lining. So ganun din, kung paano i-pag-maintain natin sa mga dekadena na motor, ganun din naman sa mga CVT motorcycles. Mas importante nga nililinis yun actually kasi mas maraming components sa loob na pwedeng dumumi. Hindi kagaya ng mga dekadena na sprocket at chain lang. Sa CVT maraming pyesa sa loob yun, so importante na linisin talaga siya. Lalo na ngayon tag-ulan, kailangan mas madalas. Okay, next naman, at ito ay madalas na papabayaan natin kahit hindi tag-ulan, no? Is yung paglinis ng brakes natin. Specifically ng brake calipers. So napaka-importante na linisin yung preno. Para yun nga, maiwasan na mag-stock up yung piston, yung caliper, para hindi mag-dragging yung preno natin. At yun nga, kapag tag-ulan, mas madalas siyang mapuputikan, mas madalas siyang mapapasokan ng dumi. So, mas lalong kailangan na linisin yung preno natin kapag rainy season. Okay, next naman is the tires guys. So, it's very important to check kung makapal pa yung gulong natin ngayong tag-ulan. I-check lang natin yung tinatawag na tread wear indicator sa goma natin. Makikita nyo yun sa loob ng tread niya. At tignan nyo lang kung malalim pa siya. At kung malalim pa yon, ibig sabihin ay makapal pa yung gulong ninyo at safe pa siya gamitin.
sa basang kalsada o sa tag-ulan. Pwede nyo sukatin din yun ng barya, tignan nyo kung gaano kalalim. Pero ang the best na indicator doon is yun nga, yung tread wear indicator na nasa loob mismo ng tread. Kapag yun ay pumantay na sa ibabaw, ibig sabihin palitin na yung gulong ninyo at hindi na siya ganun ka-safe gamitin sa wet conditions or sa rainy season. At kailangan nyo ng palitan. So it's very important na makapal pa yung gulong natin at maganda pa yung tread niya para maiwasan yung tinatawag na hydroplaning o yung parang lumulutang na yung motor sa manipis na tubig sa kalsada, gawa nga ng wala ng tread, wala ng sipes yung gulong ng motor natin. So it's very important to check your tires this rainy season. Okay, next naman is iwasan natin dumaan sa baha. Minsan ay gusto natin subukan kung gaano kalalim ang kayang daanan ng motor natin na baha. At kung kaya hanggat maaari ay huwag nating gawin yon. Umiwas tayo sa baha at humanap ng ibang daan, or kung hindi naman kaya ay antayin nating humupa para maiwasan natin yung risk na tumirik yung motor natin sa kalagitnaan ng baha at para makaiwas tayo sa malaking gastos ng pagpapagawa. Ngayon kung halimbawa ay hindi natin maiiwasan na hindi daanan yung baha, wala tayong choice, siguraduhin lang natin na yung lalim ng tubig ay hindi aabutin yung air intake ng motor natin. Siguraduhin lang natin na hindi aabutan yung throttle body ng motor o yung airbox para hindi makahigop ng tubig yung makina natin. And at the same time, i-maintain natin yung medyo mataas na RPM para hindi naman pasukin sa tambucho at tuloy-tuloy lang yung buga ng exhaust. At kung medyo nasa mababang location yung ECU ng motor ninyo, consider nyo rin yun. At pati na rin yung battery. So kung kailangan talaga lumusong sa baha guys, marami kayong i-consider. At marami kayong dapat ingatan para hindi masira yung motor ninyo. Naiya ako. Sinubod ka. Sama ka sa video? Nakatalikod ka, harap ka sa camera. So that's all guys. I hope you ride safe this rainy season. Thank you everyone and God bless. Bye bye.